Saan daw ba ako nagbabawas kapag nasa bundok? How far can I ride per day? Magkano ba yung budget na kakailanganin mo sa number of days na? Kami nagpa-plan ng tutulugan. How do you decide what to bring? Paano po kung iihi ka na tapos wala pang mga bahay o building? According to Alfie Aranda, do you plan where you will eat and what will you eat? If you're new to my channel, I am Zara Lim, a bike wonder and a content creator. And if you haven't subscribed yet, please subscribe. I've been doing videos about bike packing, bike touring, or even giving tips on how to improve your content creation. Probably here kasi patuloy pa rin kayong sumusuporta sa akin or na-inspire kayo sa mga travel adventures ko. At gusto nyo rin magsimula in the first place pero hindi nyo alam kung paano magsisimula, saan magsisimula, ano yung mga bagay na kailangan yung dalhin. Kaya ngayon ikikwento ko lang kung ano ba yung mga natutunan ko sa mga previous bike touring trips ko. If sumusubaybay kayo sa video ko, alam nyo naman na baguhan pa lang ako sa cycling at nagsimula ako ng walang talaga akong alam. Pero matagal na ako nagta-travel. I'm a pandemic biker pero hindi ako nahihiya about that. Kasi naniniwala ako na lahat naman tayo nagsisimula sa simula. Nung pumunta ako ng Daet, nag-long ride kami doon, as in bike lang. Nirealize ko, parang ayoko nung ganito, yung parang nag-bike lang ako sa isang lugar tapos uuwi na. Parang hindi ko masyadong na-appreciate yung lugar. Doon ko na-realize na, okay, hindi pala ako cyclist lang. Parang I'm more of a traveler than a cyclist. Kasi traveler naman talaga ako even before. So yun, nag-decide ako i-combine yung pagiging traveler and pagiging cyclist ko. So, nag-research ako about that and then na-discover ko yung bike packing at saka yung bike touring. If you're not aware, bike packing is different from bike touring. Ang bike touring is usually pumapadyak sa mga paved road, tapos usually mga heavy loads yung mga dala because you're doing it tour the whole area for a long period of time. So usually dala mo na yung mga gamit mo, hindi ka talaga uuwi for a few months, a few days, gano'n. Yun, sa road siya. Yung mga nagbabike touring, naka-hotel yan usually. Pagdating naman sa bike packing, usually ginagawa siya sa mga bundok, sa mga matataas na lugar, sa mga off-road, at less weight din yung dala nyo compare sa bike touring, lesser days, at pupunta kayo sa mas matatarik na lugar, sa mas remote places at off-road places. Yun yung bike packing. Dala mo yung mga tents, cookset, because your goal is to camp. Yun. Ang weird lang kasi dito, kasi madalas yung ibang lugar is paved road na. So, ginagamit ko lang term minsan is bike camping kasi kino-combine ko yung bike packing and bike touring. Ang maganda kasi dito sa bike touring is you don't need to be physically fit in order for you to do that. The goal is for you to enjoy the moment, bike in a slow pace, and appreciate more the nature in front of you. Yun yung goal natin. Plus factor yung pagiging physically fit mo, pero mas mahalaga na strong yung mindset mo, strong yung personality mo in order for you to reach the goal. Ang goal is for you to achieve your goals. Kung yung mindset mo hindi siya strong, mas panghihinaan ka ng loob ma-achieve isang bagay. Before ako gumawa na isang trip, kino-condition ko muna yung body ko. Pupunta ako sa Pangasinan. Ang gagawin ko is magta-try ako mag-jogging. Tapos, bike na rin ako for less than 30 kilometers. Siguro mga 4 times a week. So, yun, at least condition ko na yung body ko bago ko gawin yung major plan ko. Hindi ka man physically fit as long as prepared at naka-condition man yung body mo. Yun yung mahalaga. At ano ba yung bike na kailangan mo in order for you to do that? Sa bike packing, any bikes can be a bike. Pagdating sa bike touring, mayroong mga specific bikes na made for bike touring talaga. Yung recent bike ko, yung Marine Four Corners, it's made for bike touring talaga. Because they can handle loads at mas magiging efficient yung pag-pedal mo, especially if you're loaded. Next question ko lang din sa description below yung mga related tips ko regarding my bike packing. Meron akong mga previous videos na nagawa na about tips sa bike packing and bike touring. So, check nyo na lang in the description box below. How far can I ride per day? Usually, ako, nag-ride lang ako less than 70 kilometers per day, especially when I'm loaded. Goal ko lang is makarating doon sa lugar bago dumilim. Pag mag-isa ako, meron akong ginagamit na application, yung Komoot app, at doon nilalagay ko yung target na pupuntahan ko. At dito matatrack ko yung number of hours na tatakbuhin ko kapag pumunta ako dito sa isang lugar. If you're a different person, usually ginagawa nila is pumapadyak sila ng more than 100 kilometers per day. But I'm not that kind of person. I'm not into distance. I'm the slowest person you will meet. Slowly but zarly. Plan ko rin na boring din kapag sobrang bagal mo, especially kapag nasa patag ka.
Ang pacing ko lang usually is 15 to 20 average speed ko. Yun na yun. As in, ganun ako kabagat. Yun nga, it doesn't matter because you're in a bike touring adventure. Ginagawa ko is nagme-message ako ng mga tao, kamusta po ba dito sa ruta? Ina-ask ko yung Strava nila para sa mga nakapunta na, especially nung nag-Marinduque ako. Nagtanong-tanong ako sa mga nakapunta na doon. Ano ba yung mga dadaanan ko, kung okay ba doon. And then, after ko matanong yun, i-verify ko na sa sarili ko. Isa-search ko via Komoot or via Google Earth. Dito makikita mo yung eksaktong pupuntahan mo kung ano ba yung mga pwede mong daanan, kung marami bang tao dito, kung liblib ba yung isang lugar. At least kahit pa parang hindi ka budol na budol sa isang lugar. Pero yung sa Alabat ko, nabudol talaga ako doon, inaamin ko. Hindi kasi ako nag-research eh. After mo nang ma-research yung ruta mo, na tanong-tanong mo na about doon, isipin mo na ilang days ko ba siya gagawin or ilang days ba ako pwede. Kapag naplano mo na kung ilang days ka pwede, doon mo naman malalaman kung magkano ba yung budget na kakailanganin mo sa number of days na yun. Aalamin mo kung saan ka pwede magstay, ano yung mga dapat mong gastusin, i-compute mo yung kung magkano yung pagkain na gagastusin mo per day. Magkano ba usually yung ginagastos ko per day? Depende yan sa mga makakasama mo. Yung pinakamatipid na trip ko siguro yung sa Zambales. Kasi it's a group trip. Mga latak. Salamat sa pagbili. Ginanga tawag namin dito. Ang nagastos namin dito, 150 lang. Pero grabe. Ang dami namin sobrang moment. Sa campsite, walang bayad. Yun, naghati-hati lang kami ng grupo, 300 pesos for 2 days na yung pagkain na yun. Pero ako, if ako yung gumagastos, binabudget ko lang yung meal ko less than 100 pesos per meal. So, 3 beses ako kakain sa isang araw, 100, 200, 300. At syempre, bibili ako ng mga tubig, 50, 50, 50. Bayad akong campsite sa Marinduque, 50 pesos. So, expect na gagastos ako ng 500 pesos per day. At kaya pa niyang malesen kung ikaw mismo ang magluluto ng pagkain. So, 500 pesos per day. Kunyari, 3 days ka, kailanganin mo ng 1,500 pesos. Kaya mo pa ang makatipid. Depende naman talaga sa tao. At as much as possible, hindi ako nagstay sa mga fancy hotels unless sponsored siya. Tinitipid ko yung sarili ko kasi I'm there for a long period of time. At kailangan ko talaga magtipid. You have to know kung ano ba yung mga requirements na kailangan para alam mo kapag pupunta ka sa isang lugar. So, usually may mga SPAS, antigen, vaccination card. So, paano kung hindi mo alam yun? You have to know the requirements needed to go to that certain location. Another tip is to be open to possibilities. I-expect mo na yung 2 days mo ma-extend siya for another day. At kadalasan yung mga unplanned moments, yun talaga yung best moments of my life. At kailangan handa ka sa possibility na ma-invite ka sa mga ganitong events. Usually, yung mga trips ko talaga, ano kuya? Grab po. So yun, example, nagbabike nga ako sa Zambales and then may nakita akong signage doon ng beach. Kapag nakita ko yun at mukha siyang amazing, parang I wanna check this out. I'm gonna go there kahit hindi siya nakalatag sa itinerary kasi wala naman talaga. And then I'm gonna check it out. I'm not that person na nakastick na yung lahat ng bagay. Pagdating din sa mga weather, yun nga hindi laging accurate si AccuWeather. At ang lagi nyo nang tatandaan is to make sure na yung mga gamit nyo is waterproof siya and nakasecure na siya kasi super... Oh my God! Oh my God! Laka, sobra! If I'm gonna check the weather, it's all rainy at mag-dismotivate lang akong gawin yun. Pero mahalaga pa rin mag-check ng weather para malaman mo kung may bagyo bang paparating. Another thing you need to consider is paano ka pa pupunta sa lugar na yun. If pupunta ka through Roro, through plane, na-experience ko nang sumakay sa bus with my bike, sumakay sa airplane, wala akong nagdala ng bike, at sumakay sa Roro na rin, pati na rin sa mga maliliit na bangka. At pinaka natutunan ko, pag pupunta ka sa bus, madalas tinatanggal talaga yung wheels nun, so you have to know how to do it. Kapag naman pupunta ka sa mga plane, usually requirement, kailangan mo ng bike bags, bike case, and then naka-deflate yung mga gamit mo, and then yung handlebar mo, nakatanggal siya. Another question from Jeremy Cruz, how do you decide what to bring? Ito na talaga yung setup ko. Dadala ko ng 3 dry fit. Yung 3 doon, dry fit shirt para maninipis at madali matupi, madali matuyo, madali labhan. Isa doon, pwede kong pang tulog, pwede kong ipang bike, pwede ko rin ipang swim.
And then, isang sando para pwede ko pang swimming, pang falls, or pwede ko rin ipang bike. So, versatile talaga yung madamit ko. At magdadala pa ako ng isa na extra lang. So, magdadala ako ng 5 damit. At yung isa naman is long sleeves na gagamitin ko lang sa... Yung ginagamit ko na merch ko, yung long sleeves. Gagamitin ko siya usually sa bike lang talaga specific. At pupunta ako sa mga liblib na lugar, sa mga mabubundok. At magsusuot ako ng long sleeves para at least maprotektahan ko yung skin ko kung may tumama man sa akin ng mga dahon-dahon, at least protektado tayo. Meron akong tinitinda ng merch ko sa Shopee na The Bike Wonder PH. Check nyo na lang. At pagdating naman sa pagpapak sa pants, ang ginagawa ko usually is meron akong isang leggings na may padding. Lalaban ko na lang siya kung ano man mangyari. At meron pa akong isang leggings na pwedeng pang tulog, pwede rin ipang bike. Pwede rin yun yung ginagamit ko. At meron akong isang shorts na pwedeng pang swimming, pwedeng pang tulog, at pwede rin ipang bike. At meron pa akong isang shorts na pang trek shorts, pwede pang tulog, pwede pang ano. So, yun yung ginagawa ko. Versatile yung mga damit ko. Versatile. I don't know if tama yung pronunciation ko. Nagpapak ako ng mga damit na pwede kong gamitin kung ano man yung adventure na pupuntahan ko. At least prepared tayo sa mga pagiging spontaneous ko. Hindi ko kailangan mag-pack ng napakaraming damit kasi everyday maglalaban naman ako. Yung bandana, usually nagbadala din ako nun at least 3 rin. Ginagamit kong sapatos, hindi ako nagki-cleats kapag mga bike touring adventure or bikepacking adventure ko. Kasi ayoko nang nababasa yung sapatos ko. Usually din, nag-hike, ganon. Meron akong ginagamit yung shoes, yung Merrell shoes ko. Pwede siya pang river crossing. And then, nagdadala lang ako ng extra sleepers. Ganon, yung cook set. Depende kasi yun sa mga makasama mo. Madalas nag-uusap kami kung sino ba magdadala ng ganito para at least mabawasan natin yung load. Recent trip ko rin, hindi na ako nagdadala ng sleeping bag para mabawasan din yung load ko. Ang ninadala ko na lang is either hammock or wala na. Unless pupunta ako sa malalamig talaga na lugar kagaya sa mga Benguet. At talaga yung dinadala ko lagi. Ayoko talaga mag-hammock. So, mas komportable akong matulog sa tent. And then, basic tools. Yun, mga tools, hindi mawawala yan. And mga damit. So, yun. Decidido ka na kung ano ba yung mga kailangan mo i-bring. First aid kit. Napakalaga ng first aid kit. Recent ride ko sa bundok, merong na-aksidente. Thankfully, kasama niya ako and meron akong dalang first aid kit. As much as possible, minimize your load. Huwag mo nadalhin yung mga bagay na hindi mo naman kailangan talaga. Tips on packing things in the bike. Pag bike touring, yung setup mo more on pave. Mas heavy yung load mo and okay lang din kapag naka-pannier bags ka. Pero pag pupunta ka sa mga bundok, uphill places, better talaga if naka-saddle bag ka, front bag, and frame bag. Yung typical na bikepacking setup. Pinakamali ko talaga sa lahat. Madalas nagmamadali ako at ang ending, yung mga gamit ko, natatapon sila. So, make sure magkaroon muna kayo ng test shake. Test mo muna yung bike mo, ialog-alog mo siya. Kasi pupunta ka sa mga off-road places, yung mga gamit mo, makakalog talaga yan. Kaya dapat, i-make sure mo na nakasecure talaga sila. Especially kung pupunta ka sa mga bundok area. Yung mga dinadala ko lang mga toiletries, mga maniliit na lang sila, mga sabon, ganun. Pinapaliit ko sila as much as possible. Minimize your stuff. Yung gamit ko kasi, nakaset up na siya ng mga gamit ko lang. Pero wala pa akong space kapag magdadala ako ng pagkain. Magpapa kayo, mag-alat kayo kung paano nyo ba dadalhin yung mga pagkain pag pupunta na kayo sa mga bundok, ganun. Yung gamit ko kasi naka-foil strap siya. Usually, sinasabit ko lang yung mga tsinelas ko doon, tapos nahuhulog sila. So, wag kang magmadali. Make sure mo muna na walang matatapon para lesser yung aberya kapag tumatakbo na kayo sa ride. Andito yung tent ko, tapos yung inflatable, pati na rin yung pillow ko. Medyo hindi lang maayos yung pagkakaano niya. Kasi dito ko nilalagay yung chest strap. Nahulog siya. Tapos nandito yung lahat ng gamit ko, mga damit-damit. At ang laman lang nitong ano ko dito. Itong triangle frame bag ko is ang kalat, nakakaya. Kaya ang kalat ko. Itong ano ko, jacket. Actually, dito ko talaga siya nilalagay para madali siya. And mga ano lang ko, mga audio. Gear. Hindi natin makalimutan na magdala ng mga tools. Usually, before akong pumunta sa mga major trip ko, nagpa-condition na ako ng bike at
Pag magbabike touring ka, marami namang mga bike shop. Mahalaga is marunong ka rin para iwas worry. Kasi paano kung wala palang bike shop, diba? So, to bring spare interior, tapos mga tools, yun. Nagdadala ko lagi ng mga tools. Deferred bala ko sana magdala ng portable pump, pero nalalakihan kasi ako, kaya nag-decide akong gumamit na ng maliit na pump. Isan ba kami nagpa-plan ng tutulugan? Ako kasi natutunan ko na magtanong-tanong sa mga taong nakapunta na doon, sa mga lokal na taga doon, kasi sila yung mas nakakaalam sa isang lugar. So, meron akong group, The Bike Wonder Philippines. If you have any questions about anything, just post on the group, and then it's a friendly community, and I'm the one who created the group. Yan, meron ding group, Bikepacking Philippines, check nyo yung group na yun. Mas nagre-rely ako doon more and talking to them, messaging them, asking questions more than searching on the internet. Itong mga cyclista na to, sila yung mas nakakaalam talaga. Pero may mga instances kasi na hindi mo naman ina-expect na doon ka matutulog. Example nung nangyari sa amin sa Cordillera, hindi siya planado na doon kami magstay sa lugar na yon. Pero kung mangyari man yun, at least kausapin nyo yung mga barangay na malapit doon para at least aware sila, hindi sila mabigla na mayroon palang mga campers doon. Marami din namang managed campsite, especially yung mga mapapanood nyo sa susunod na video ko. At inaalam ko muna kung meron bang lokal na nakatira doon bago ako pumunta para alam ko if magdadala ba ako, mamamalengke na ba kami beforehand, or kailangan namin magdala pag pupunta doon. Sa nagpapaluto na lang kami sa mga lokal na taga doon, at least nakatulong pa kasi kami sa kanila, di ba? Meron ding instances na mamamalengke na kami beforehand bago kami pumunta doon para at least may mga kakainin na kami sa campsite. It's me, Josh, 23. Paano po kung iihi ka na tapos wala pang mga bahay o building? Mga nandito lang tayo sa road. So, chumichika ako sa mga tindera. Bibili muna akong soft drinks doon. Tapos, sabi ko, ate, pwede bang makiihi? Yun yung, best option. Pero kung walang-wala talaga, like nasa mga bundok ka, tago ka lang dun sa malayong lugar. Daw ba kami nagbabawas kapag nasa mga gantong bundok or saan kami nililigo? Naghahanap kami ng campsite na merong higuan. So, if mga ganito, doon na kami naliligo sa mga kagabi, naligo kami doon sa Sapa. Tapos, pag naman magbabawas kayo, hanap lang kayo ng sobrang tago na lugar. Tapos, hukay-hukay kayo. After nyo makahanap ng perfect spot, maghukay na kayo. Doon na magsisimula lahat. The nature is calling me. And sabi nga, I must go. And meron din akong emergency blanket. Doon nakatago yung, para matago natin. Kasi ang hirap pagbabae, diba? So, yun yung ginagawa ko usually. Yan, kagaya doon, pumunta ako kanina sa liblib na lugar at doon ako nagbawa. So, ganun yung maghukay-hukay lang kayo para at least walang bakas. And always make sure to leave no trace kapag pupunta kayo sa mga isang lugar. Also to protect nature na rin. Hindi masama yung tingin nila sa mga dahil. Pag pumunta kang malinis sa isang lugar, dapat aalis ka rin ng malinis. Yun, kailangan niya. According to Alfie Aranda, do you plan where you will eat and what will you eat? Depende yan kung kailan kami mapagod. Kapag biker ka, hindi ka choosy. Kami tinapay, yung tinapay may cheese whiz. Meron kaming adobo, meron din kaming kanin. Paano mo na? Makapalmuhan namin eh. Sir, may pagkain kayo dyan, sir. Sige na, sir. Di kasi kami makakakit, sir. Yung gumawa namin pagkain, yung gasolina namin eh. Sir, sige, sir, ganun ba? Sige, ito, tinapay. Ganyan si BGC boy! Ganyan si BGC boy! Boys ay naging namumulubi na. Kasi gutom na gutom ka kahit anong kakainin mo talaga. Madalas sa mga karinderya lang kami kumakain para mas makatipid at yun lang din kasi yung available. As much as possible, nagtitipid talaga ako ng mga gastusin ko kasi napakagastos nga niya kung gagastos ka ng bongga. So, I don't plan where I eat, where to eat, unless alam ko na wala na akong kakain ng kasunod. Like yung nag-buy kami sa Benguet. Yung mga kasama ko, alam nila na sa mga susunod na lugar wala nang kakainan. So, dun pa lang kunyari sa Lolo Conscious, kumain na kami kasi yung mga susunod na nun, malayo na yung lugar. So, if you're gonna go to a place na malayo talaga yung mga kainan, you have to plan it kung saan kayo kakain. Depende talaga yun sa location. Mga sponsored tour, nakaplano na yan kung saan ako kakain. Kasi syempre sponsored yung restaurant. Ilalagay ko lang din sa description below yung mga related tips ko regarding my bikepacking. Meron akong mga previous videos na nagawa na about tips sa bikepacking and bike touring. So, check nyo na lang in the description box below. Meron din ako ditong bagong merch na i-release ko soon. The Bike Wonder. Ilalagay ko lang siya ng Philippines dito. And then, meron siya ditong, ayan, girl na nagbabike na loaded. So, ito yung pinadesign ko. I like this color. So,
Para hindi tayo laging black, I want to make a world super colorful. Dito sa likod is may nakalagay na Let's Bike and Wonder with a sunset. Ang ganda kasi talaga ng sunset, especially pag nagbabike ka, diba? Mabibili niyo siya sa Shopee ko, sa shopee.ph, The Bike Wonder PH. Hindi niyo talaga siya ma-experience kung hindi niyo siya ma-experience. So, just experience it and start doing it now. Hindi ko na-explain, basta try niyo na lang para malaman niyo. Promise, hindi kayo magsisisi. Another tip is napakahalaga na mahaba yung tulog mo pagdating sa mga ride at meron kang proper nutrition. Usually, yung mga med ko, nilalagay ko siya dito sa Puritan's Pride ko. Ito yung tinitake kong vitamin C. At meron din ako dito nung kanilang omega-3 fish oil at itong garlic extract. Sunod-sunod yung mga rides ko at yung mga editing na ginagawa ko. Kaya kailangan maprotektahan pa rin natin yung health natin as much as possible. Makalaking tulong niya, especially for our heart. Wala namang ibang mag-aalaga ng heart natin kung hindi ang sarili natin. It's important for you to take some medicine like this, the omega-3 fish oil, para maiwasan na rin natin yung mga aberyang mangyari, especially when we're on a ride. This supplement helps combat high blood pressure, bad cholesterol, and even arthritis. Nakakaturing din to for our skin health, heart health, anti-aging benefits, and even for weight loss. Natas ko naman na tong supplement nila, kaya sure na sure ako dito. At meron din ako dito garlic extract, 1,000 mg na tinitake ko. Yung garlic kasi rich siya sa vitamins at ayoko naman uminom ng buong bawang. So, meron sila ditong garlic extract na odorless na siya. Malaking tulong tong garlic extract kasi rich siya sa vitamin C. Para maiwasan na rin natin yung mga sipon, especially tag-ulan na ngayon. So, yun, nagtitake ako nitong garlic extract ng Puritan's Pride. Dito kasi na nilalagay lahat. Maging confident tayo sa mga rides natin. Meron silang bundle nitong omega-3 fish oil at nitong garlic extract sa Watsons ngayong 12/12. Kaya check nyo na habang 12/12 pa ngayon. Napakahalaga na alagaan natin ang health natin, especially if you're alone or if pupunta ka sa mga malayong lugar para maiwasan natin ang mga aberya. So, take care of your health, guys. I-announce ko na sa 2022, confirm na ibabike tour ko ang Visayas and Mindanao. And if you're from Visayas and Mindanao, help me plan my trip. So, I'm gonna be collecting community by community around Visayas and Mindanao. Para pag nandun na ako sa lugar na yon, I'm gonna meet some of you and help me na rin makahanap ng titirahan. So, kung meron man kayong campsite, hotel, or even homes na pwedeng ma-offer, fill out this form para yun, paplanuhin ko yung ruta ko. And then yun, kung may mga sponsors din na gustong makipag-partner with me, just feel free to email me. At sa mga susunod na videos din, meron akong surprise, a partnership with AirAsia and Department of Tourism. So, yun yung mga expect nyo sa mga susunod kong video. So, I'm so excited. Just help me travel the Philippines para malesen din natin yung cost natin. Magastos kasi siya. So, through this community, malilesen natin yung cost at makikilala ko rin kayo, mas makikilala ko yung mga locals from that area. I'm excited to meet some of you in the next few months. Yay! I hope you learned something from this video. Thank you for watching. And I have so many upcoming videos in Pangasinan, Zambales, Tarlac, Pampanga, and even in Boracay. So I hope to see you on the next video. Bye!